Ang lalim. Ang lalim. Ay. Sa kanan siya. Maakit ang motor ano. Ayan oh. Labot yung motor. Kasi nila to. Grabe naman yung udin natin, sir. Mataas. Matarik. Batos no. Hindi mo kasi nadadaanan. Ah. 5 minutes later. Kailangan agagos tayo dito. Daming makakatusok sa mata. Uy, daming ahon. Maraming doon. A few minutes later. Maangal yung isa dun eh. Hop. Oh. Mga kapadyak, second hit namin ni Sir Ruel. Sila Sir Madaya. DJ. Second hit din to. Second hit. Hindi lang mga kasama. Maraming salamat sa sa Enduro Motor. Sila yung may ano dito, pinya. Oh, sila. Makikiran lang, Brad. Makikiran lang kami. Salamat sa inyo. Salamat, salamat. Sige. naman kami pag nandito kayo. Oo. Okay, mga sir. Sa sunod, lakihan nyo naman. Go. Ride safe. Ay, ito pala. Oh, yan, no? Ay, ito yung mahirap ah. Oo, na ako. Sige sir, para makuhanan kita. Grabe ano. Sunod sir. Oh, try mo. Sige, sunod ka sir. Ha? Sunod ka. Ako. Kailangan ako sarap. Sige. Ne, op. Yo. Okay. Ang dami, maraming rocks dito. Oh. Ayun oh. Ang ganda. Sabi, sarap dito ah. Oh, ay, ang taas. Ang taas. Gulong ah. 5 minutes later.
Maganda yata pag nasa baba ako ah. Kuhanan ko kayong bumababa. No sir? Kaya mas maganda pag nasa medyo mataas ng konti. Doon oh, sa may pangat konti. Oo, baka ng konti. Sige. Ganda dyan oh. Dito ulan to. Oo, ako muna. Bukas na araw. Dito. Ah. Hindi against the light sir. Ay, baka against the light yan, sir. Ulit. Sir, Ulit. mas pasaplatan mo si Sir EJ. Oh, tingin ka dumulong. Parang ang hirap nito. Kaya yan, Brad. Ho, ya. Ho. Hop. Ya, dito pwede. Doon na lang ako sa taas. Doon ko sila i-video. Ahon oh. Okay. Doon po ako galing mga kapadyak. Mataas pala oh. Oh, ingat mga kapadyak. Nauna na ako dito para makuha natin sila. Oh, na-overshot. Ang sarap. Woo! Yahoo! Bilo. Ah! Sir Ruel, John Wayne, Sir EJ. Apil na naman sir. Ang ganda, ang ganda. Ang taas pala yun oh. Taas yun. Alright. Yes, sundan. Ah, Dito ba yun? Ano ba? dito na ako sa likod. Oh, ingat sir. Ingat tayo. Matarik to mga kapadyak. Super lean back. Super lean back tayo dito. LOL. Yeah! Woo! Ganda. Oh, no? Ang sarap dun ah. Sakto niya. Lagi may ari niya, tagalan. Ang saya-saya. Ang saya-saya sir. Yun ang ano. Kaya. Nice ride. Sir. Bro. Sir Jay, nice. No. Januel. Gusto nyo punta natin yung nakita natin na huli, hindi kung saan kita dinaan.